Ride with us on our first out-of-the-country RV road trip. Canada, here we come! Let's experience the open road for 15 days of fun and adventures. Let's go! How far can we go in 15 days? This is part 3 of our 15 days US-Canada trip. Welcome back to Buhay RV! After breakfast, aalis na tayo sa Jasper National Park, going to Vancouver, British Columbia. At kakonvoy natin ang mga taga-Edmonton up to Vancouver. Salamat sa kanila at nakita natin ang Athabasca Falls. Itong Athabasca Falls is another must-see side trip kung nandito kayo sa area ng Jasper. Although the height is not particularly remarkable, the amount of water that gets funneled over the falls and into the narrow gorge below is spectacular. This is unique dahil meron siyang easily and accessible pathway with many viewing points and different angles of the falls. Kaya nga makikita mo ng malapitan kung saan talaga nahuhulog yung tubig. And the sound of water raging through the canyon is really impressive. Kaya nga, this is a must-see. After we filled up gasoline, may nakita kaming picnic table at doon na kami nag-picnic. Nagsalo-salo na kami ng mga baon namin. Iba-iba talaga ang landscape ng mga lugar. Itong Jasper to Vancouver, maganda ang landscape niya dahil meron pang ilog sa tabi ng freeway at maraming mga greens. Medyo mahaba ang biyahe natin today, mga 9 hours. So, approximately 500 miles or 800 kilometers. So, relax driving lang kasi sanay na yung mga nasa harapan natin dito sa area na to. So, sumusunod lang kami sa kanila. So, pagdating namin sa Chilliwack, ready na ang masarap na hapunan. The following morning, nag-request ang mga kids ng Tim Hortons. Wala kasi nito sa US, kaya pag nasa Canada kami, sinasamantala na. So today, mag-check-in tayo sa Whistler RV Park and Campgrounds. At kung mapapansin nyo, maganda rin ang scenery along the way. Ang Whistler is nasa north side ng Vancouver. So, samahan nyo kami at i-experience natin kung ano ang typical check-in at pagpapark ng RV sa isang campground. Medyo mataas at paakyat ang campground na ito. So, dito ipapakita namin sa inyo yung mga usual nating ginagawa pagdating natin sa isang campground. So, ako ang laging taga-check-in. Pag hihinto natin sa front, mag-check-in ako. And then, minsan, picture-picture after we check-in kung maganda yung lugar. And then, we drive inside the park. Itong park na to, medyo high-tech siya kasi isuswipe mo lang yung card mo para makapasok ka dun sa gate nila. Malaki ang campground na ito at marami din silang mga malalaking RV na mga customer. Kung makikita nyo dyan sa right side, ang lalaki ng
RV na yan. Ang hahaba niyan. Siguro mga 45 feet yan. Yung una na yan, ang tawag dyan, fifth wheel. Itong parang yellowish is also called fifth wheel. Halos fifth wheel sila dito sa harapan. Ito ang typical setup ng isang campground. Kung mapapansin nyo, nasa higher elevation itong lugar na ito. Kaya naman doon sa bandang right side, mas maganda ang view nila dyan. Meron pa nga tinatawag na back-in or pull-through. So yun ang mga, pag magre-reserve ka ng campground, makikita mo mga choices. Gusto mo ba back-in, meaning paatras kang papasok dun sa site mo, or pull-through, usually yung mga big Class A RVs, yung mahahaba, at saka yung mga fifth wheel, gaya niyang nasa right side. Usually, kinukuha nila pull-through para mas madali silang makapag-park sa site nila. Yung mga maliliit, kagaya nung sa amin, pwede kami kahit back-in kasi hindi mahirap para sa amin ang mag-back-in. Munting kaalaman galing kay Ate Kim. Yung nasa right side is Class B. Ito yung pinaka maliit na klase ng RV. Para lang siyang converted na van. Ang advantage niyan, napakadaling i-park. Kahit saan pwede kang mag-park, nimble i-drive. And then, itong sa left side na dalawang makikita nyo, those are Class C. Can be as short as 22 feet up to 30 something feet. Kagaya nung sa amin, it's Class C. And then that one, those buses, the big ones, those are Class A. Ang malaki ang space nila dyan sa loob. Usually, yung mga yan may hila. They call it towed. Naghihila sila ng kotse para pagka nandyan na sila sa campground, hindi na sila set up and breakdown ng camp nila. Gagamitin na lang nila yung car nila para pumunta sila sa town or para mamasyal. Yung Class C, dahil nga nasa gitna yung size niya, pwede mo rin gamitin. Kami, yun ang ginagamit namin kung gusto namin magpunta sa town. Ginagamit namin yon para mamasyal. Whereas kung masyado kang malaki, it's very hard for you to find parking, lalo na sa mga small cities na walang mga dedicated RV parking spots. Etong site na nakuha namin is a pull-through. So kung makikita nyo, pumasok kami dito sa right side, and then paglabas namin, di na namin kailangang umatras, diretso na lang kami palabas. We had lunch and then we head out to visit Whistler Blackcomb. It's a famous resort in Whistler, and it's known for skiing, snowboarding, and then at summertime, hiking and biking. Plenty of stores and shops and restaurants to dine in. It is very relaxed atmosphere. We also went to see the Winter Olympic Plaza venue for the 2010 Vancouver Winter Olympics. Scenic View Drive from Whistler to Vancouver. Ang isa sa favorite side ko ay yung isang side ng road is mountain or hill. And then yung kabila naman is either ocean, lake, or river. Para sa akin, itong ganitong klaseng site is very beautiful and so relaxing. Sana gaya ko, nai-enjoy nyo rin itong dinadaanan namin. Sana napipil nyo rin kung kaano kaganda itong British Columbia. Papunta tayo ngayon sa campground, Burnaby Caribou RV. 2 nights tayong mag-i-stay dito. And just like any other campground, mag-check-in ulit tayo, and then hahanapin natin yung ating camping site. Itong Class A,
sa harapan natin, dalawang class A ito. Ang lalaki nitong mga to, between 45 to 50 feet siguro tong mga to. Ganyan sila kahahaba. And then yung magkabila ang side nila, nag-i-slide yan. Kaya pagpasok mo dun sa loob ng RV nila, parang mansion. Ganun sila kalaki. We are checked in. Puntahan na natin ang ating campsite. You know what I noticed sa mga campground sa city? Mga tight ang spaces nila. Unlike dun sa last campground natin, malalaki and very spacious ang mga site. So, this one, we are back in. Dapat magaling ang ating driver kasi very tight na back in pa. So, after natin mag-park, maglalakwatsa tayo. Pero, hindi natin kasama si Pepper. I-experience natin ngayon mag-bus, mag-train, at mag-sea bus dito sa Vancouver. We visited Lonsdale Ski Market, Gastown, and Canada Place. Tapos, imimit natin yung ating long-time friend na si Ronnie at si Nora, their family. And thank you sa kanila sa masarap na dinner. It was nice to see you and your beautiful family. Until next time. We spent our whole day with another friends, good old friends. And bukod sa party, may pabaon pa. See you next time. It's time to head back home. At today ay tatawid naman tayo sa US border, pabalik sa Los Angeles. At nandito tayo sa Blaine, Washington, port of entry. I would say medyo busy itong border na ito dahil sa haba ng pila. Pero, they are very organized at meron pa silang special or dedicated line para sa mga RV. So, dyan lang kami pumila. At pagdating naman sa border agent, they are very nice, hindi intimidating, simple questions. Just like pagpasok sa Canada, easy peasy lang tayo. Next, we are visiting our relatives sa Seattle, Washington. Kaya, mooch-docking tayo. Meaning, no campground at makikipark lang tayo sa driveway or in front of relatives' house. On our way home, we traveled through Oregon's historic Columbia River Highway. We missed the Multnomah Falls but was amazed by the view of Vista House and Bridal Veil Falls. Ang part 1 and 2 of our Canada trip will be linked here. Thank you for joining us on this trip. At kung hindi pa kayo nag-subscribe, please click the subscribe button. See you on our next video. Let's go!